Hi guys, good morning guys. Ngayong araw guys, ako lang pupunta. Punta kami sa Grotto Vista kasama ng kapatid ko. Ay, Grotto. Kasi tanggihan daw ng hayop ngayon dun eh. Mga hayop. Animals. Yung mga pet lovers. Doon daw nagtatanggi pag linggo. Bali, titingin ako ng rabbit sa ng mga lovebirds. Magtucheck ako. Hindi siya sasama kasi tamad yan. Dagdagan ko lang ang mga alaga ko. Guys, alis na ako. Pupunta na kami sa grotto. Iwanan ko muna yung pangit kong katulong kong tamad. Tamad yan eh. Saka yung... Hoy! Lika rito! Ayun, ayaw niyan, mahihayin yun eh. Alis na kami. Kasama na si Kevin the Great. Kapatid ko. Alis kami. Alis na kami. Bye-bye! Kapatid ko nasa likod, dala yung motor ko. Yun guys, ang hirap ng video pag cellphone lang. Kumita na ako, bibili talaga ang magandang camera. Pang vlog. Lai, ang hirap pag cellphone. Kaya na ako. Joke lang. Okay lang yan. Nauna na yung kapalit ko. Dito ka na, mangaliwa ka na. Pinapasok ka din eh. Ano eh? One way na yun.
namin alam kung nakakapunta pa kami tanggi ng mga hayop. Nanghali na kasi. Yan, grotto. Grotto. Yan na kami guys. Hindi lang, bilig lang. Ayun, mayroon pa. Ito pa ano. Lang guys ha. Dito lang kami eh. Dito na kami boy. Ayun o. Mga hayop. Dito kami guys. Mga hayop o. Ay, kami papalikarin natin hayop. Ito, lagi sa kami galapate. Ito. Ayan. Yan, isa namin 3-5? Ito. Hindi, 8-5. Ano oras na? Ano yan? 10:41. Magkano yung pala nyo? Ito, kakatuso. Magkano sa ganito mo ito? 50 lang sir. Isa? Oo. Kahit ano dyan? Ito sir, magkaiba yan. African Lover to eh. 1-2 po yan, binibigay ko 900 na lang. Isa? Pares. Pero sa Suiza, 250 po. isang piraso. 500 para. Ang tawag doon, African. African Lover. 900 ang pares. Pero normal price niya, 1-2. 1.2. Normal price niya, 1.2. O pala. Yun, African Lovers dito, 1.2. Bali 900 lang sir. 900. Kano ano mo? 900. 1.5 yan sir. So, meron din dito mga kuneho. Meron din mga kuneho. Ano yung kuneho ba yan? Ano ano to? Ano yan? Parang sabi mo sa lioness ka sa Lioness? pagka dito sa dito. Salbo niya sir eh. Magkano yung ganyan? 900 na pare. Meron ba yung kuneho yung di lumalaki? Iwan ko na sir. Ito, mga aso. Dami rin, oh. Pusa. May pusa rin, oh. Ito, pusa. Saan dito tayo? Tingin ka lang din? Ikaw. Ito ano yan? Parang ibang bahay. Parang mga ibang bahay. Dami ibon, no? Yung mga aso rin, no? Dami talagang hayop dito, pero maraming aso, ibon, no? Ito. 500. 1-2 pares. Yun yung Alps, no? Ito, 500 pares. Sikit ng ibon na to. Ito. Sige, sikit mo. Parang asin, hindi lumalaki. Pero kasi may karga na to. Ito ang ginagawa. Sa ano, kaya kung sila yung matay. Nakadaga yan, katakot eh. Yan dito eh, no? May pwesto rin kasi ako eh. Saan pwesto mo, sir? Sa gaya-gaya sir. Poultry Supply. Pet shop. Ano pangalan? Bricks Poultry Supply. Oh, Sir Bricks Poultry Supply. Pakiano na lang, sumigaya-gaya. Paano lang, mga malapit dun, hindi bilhin. May pwesto rin sa rito. So yun guys, pauwi na kami. Nakabili kami isang kuneho saka isang ibon. Wala akong balak bumili ibon, napabili ako. Yan o. Uwi na kami. Ayan. Update ko lang kayo pag nasa bahay na kami guys. Salamat. A few moments later. Pauwi lang namin.
Ibon pa. Ganun din. Papares ko yun. Rabbit! Ito yung mga nabili ko guys. Ay, ang cute, ang liit. Ay, namumula yung mata. Ba't may kasama? Uy, namumula yung mata. Hindi, kulay itim yung mata niya. Iba-iba yung laki na. Puyat yan, puyat siguro. Nag-aadik ata. Ang gandang rabbit nito. Ang ilong. Pang Ay! Wala. Tinigilan ko rin yung rabbit. Ang gandang rabbit nito. Ako pa, makapagawa. Malamog ka na. Oh? Ano klaseng rabbit to? Ito si Rabbit. Princess. Si Mingming. Mingming. Ay, Si Mongmong. Mongmo. Mongmong. Halika rito, Mongmong. Mongmong. Ibon mo ang pangalan yan. Mangmang. Baka yan sa nisita. Hindi kayo dito balong mo to. Guys, ito mga nabili ko. Yan, nabili ko yan. Hindi. Iyak, yung Tito Balong niya. Ito yung sayo. Wow. Iya, Hey ito guys. Ang ganda lahi rin ng kuneho nito. Uy, ganda yung kuneho. Pula. Mongmong. Kunin mo si Ulap, nak. Si Ulap, kunin mo. Ayun. Kunin mo, dali. Iya, di ba ano din yan? Kunin mo, dali. Lovebird din yan. Kunin mo si Ulap, nak. Saan ba nakuha yan? Ito.